Ba't ang kuya? Sasapakin niyo? Kung sa iyo mga kansa, nandito na naman si Paolo para maghatid ng mga... Kung sa iyo mga kansa, dito na naman si Paolo nandito para maghatid ng mga memes for the meme millennials. Simulan na natin. First meme of the day. Yay. Huwag nyo isa-zack, please. Mumulan na naman. Punyet, ha? Yes. Sakto pa yung kamay niya sa beat ang puta. At least wala S. Hindi siya mahihirapan. Boom boom eh. Isayaw mo lang. Sexy! At ako makita niya, magiging kampe ko na si Cardo. At kalaban mo ako. South Korea na ba ako? Jokes! Next meme! Galing sa Ramburat page version 2. Nice. Sino ba nanalo? Bomulan! O ito, hindi ko na sino to eh. Sino to? Please, BTS ba to? Bakla talaga sila. Maraming salamat, Ramburat. Please feature us. Sa History Memes, PH, Colonial Period, 1521 to 1946. O nga, no? Nauna to. Tapos ito. Binenta tayo dito. Nasakuha tayo dito. We are the petite white Asian girl of the world. Rest in peace, Philippines. Mahal na mahal kita. Matibay ang puday mo. May kinaw sa mata na di maintindihan. May tiwala ako. Nakakayanin natin ang kinabukasan. Kahit nawasak na tayo ng mga to. Next meme by Edgy Tagalog Teens version 2. Oh, chat, mumulan na naman! Next meme!